Ayun to lang nita kin mga nabi mo. Ano na ako, wala ako pala. Yep. Meron daw free ice bag. For the Basta. Walang nakapalo. Clear? Sasabon na kapit. Tuwi ka, pangan. Okay nga, hindi mo napansin. Magpansin ka ba? Every week eh. Saka mag-assist pa ako sa Ano? Ano nila mag... Kasi ano nila magkalaki. Pero ang ganda ng mga nila. Okay. Grabe yung rally lang din. Ano lang, saan yung mga ayaw nilang ulit sa'yo kasi basta sinilate mo basta ano kasi siguro inilit nila siguro natin mapagod ginagawa rin net to net no ito sa ako kasi na yun ay wag mo itaan yun grabe why grabe anong klase hindi pa sige kaya mo naman hindi mo lang
Angeles? Kasi, alam ko dito mo na yung order. Nakakalimutan ko yan. Ngayon nga lang ulit. Wala ka pang pasok? Wala. Tapos, try mo pa nila ito. Kasi ako patang ko na rin. Just so, bilang mapawas na niya pa rin. Ay, grabe. Ayun. Ito yung dapat na. Hindi pa ako nag-update na wala na ako update. Grabe! Grabe! Ano ko, ginagagat pa yung book ko. Ano? Gudumis. Ito. Hindi ako lang naglalaro pa natin. Okay, let's go. Let's go. Hi, baby. Dati po, niloloko na lang dati ng PWF. Kahit drive mo, kaya nga nainis kami. Kasi may tinitignan na silang level. Hindi pa naman sa linya, pero dati waistline. Kaya nga lugi mo matatangkad. Kaya nga si Chenlong, tinakasuyan niya eh. Yung dito niya oh. Kasi dati, hindi tataas sa waistline mo. Kung may invisible line, dapat nakababago. Bawal yung ganyan. Kaya nga yung drive na yun.
O yung mga gusto. Kuya Les, gusto pumalo daw sa court 1. Ay, sige, sige. Ayan, wala nang hilo, wala pang kulay na. Pero, Oh, kasi wow. patapos na din, nakakit lang yun. Pero wala pupunta. Sayang Oh, sige, naman. sige. Ayun, pura pali tayo. Gusto yung pumalo. Sa inyo kasi kasanda mo. Kaming video, yung wasa lang. Dahil sa nakasado si Kuya Nil, mga kaya. Part 6. Ang kapaikit? Mamaya ata. Ano oras ka rin? Okay. Ay, bawal. Ba, kakalating mo lang. Ay, wala kang mga sa listahan. Wala. Pagkain lang talaga yung habit. Ah, Parang yung kahapon lang ah. Oo nga eh. Asi kayo, ano eh. Dala ang pahinga, no? One, two. hindi na binibigyan si Kuya Glenn, no? Ha? Hindi na binibigyan si Kuya Glenn.
Meron dyan. Kaya, kaya. Ha? Hindi ka binibigyan ng ano. Kaya, kaya. Di pwede? Oo nga eh. Kasi po kaya.